Okay mga katrigger, it's me again. Ito ang inyong Pinoy Firearms Instructor na Garsmith din naman. At palagi kong sinasabi, huwag ninyo ako hanapin sa Pilipinas para kunin na aking servisyo kung may pagagawa kayo sapagkat ako ay 20 years na dito sa Kuwait na nagtatrabaho sa medin Shooting Range bilang isang Firearms Instructor Garsmith. At bago ako bumati sa inyo ay gusto ko lang uh, bigyan ng uh, pansin ang katanungan. Babasahin ko muna ang katanungan ni Chris Sillay. Chrysalene Kerry Kiri, Kerryanapolis. Okay, mahirap basahin. Chrysalene Kerry Kiri, Kerryanapolis. Okay. Ang sabi niya, ano po dapat gawin? Mahirap po tanggalin ang slide pin. Okay, yung slide stop, mahirap daw tanggalin. So, ayan, bago Bago ko 'yan sagutin, ay magpapasalamat muna ako sa malapit na natayong maging 32,000 na mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong mga pagtangkilik sa ating YouTube channel at sa panonood ninyo. At please uh, i-share natin sa iba para uh, marami pa tayong matulungan ng mga na problema sa kanilang mga alagang firearms. And at uh, magpapasalamat lang ako kay uh, Alfredo Isidro uh, sa nagpakilalang Ordosify ng Las Piñas at kay Arkitek Salvador si Architect ay personal na uh, nag-abot sa akin ng, ng uh, CAS dito sa Kuwait dahil naging kaibigan ko siya dito at uh, si Alfredo Isidro naman at si Ordosify ay nagpadala sa ating uh, GCAS Di, yan ang ating GCAS number at yan ang tresorera ko, ang aking anak na yan ay tinutulong natin sa anim na estudyante. Tayo po ay isang charity vlogger na hindi tayo, hindi ko ginagamit ang ating mga beneficiaries, gumawa ng videos para kumita sa YouTube. Manapay ginagamit ko ang aking malit na kaalaman para yung kinikita ko sa YouTube ay tinutulong ko sa kanila ng buo dahil maganda naman ang kinikita ko dito sa aming kumpanya. So yan, ang anim na estudyante, ang mga magulang ay single parent. At hindi po tayo tumitingin sa laki ng halaga. Maraming salamat doon sa mga nagpadala. Huwag po kayong mahiya. Ang isang daang uh, piso po ay isang araw na baon ng isang estudyante. Uh, malaking pong tulong yan. Uh, magpakilala kayo, mag-message kayo para bawat vlog ko ay hindi ko kayo pagsasawaan na pasalamatan. Ayan, at shout out kay kay uh, Christian Baltasar. No? Ganyan din kay Bilasco Max na nagpasalamat siya dahil ang sabi niya napakinabangan daw niya yung videos na hindi ma mahirap ikak o hindi maikak yung kanyang 1911. So, totoo tayo na tayo na, na may na, na may natutulungan tayo. Okay yan at uh, ito naman ang problema ni Chris Yelling Okay? Yan na, hindi daw matanggal yung kanyang ano. Hindi daw matanggal itong uh, ito tinanggal ko na ang laman nito. Wala na itong bala, walang magasin. Hindi daw matanggal itong kanyang slide stop slide pin. So, unang-una, uh, kung nakikita ninyo sa video yung butas na yan, nakalagay ang barrel nyo na, pag yan ay parang may half moon sa loob, ay may problema ang inyong Uh, may problema ang inyo barrel link. Okay? Hindi tama ang ang inilagay ninyong barrel link. Ayan no. Oh. Kung 'yan ay nakaganyan, parang may half moon lang siya. Nakikita ninyo yung butas na 'yon? Ayan. may problema 'yan. Maaring mahaba yung inyong uh, yung inyong yung inyong uh, link o maiksi yung inyong barry link. Hindi tama ang nakalagay. So, magpapalit kayo ng tamang barry link. Dapat ganyan ang uh, ang posisyon uh, position yan. Para pag inilagay ninyo yung ano, yung pairing pin, yung pin, ah, sabi niya kasi pin lang eh. Eh, napakadali oh. Okay? Napakadaling tanggalin at napakadaling tanggalin at ikabit. So, may problema yung inyong ano na yan ah uh, may duda ako baka baka ayaring backyard yan ang problema ng mga ba, mga ano eh hindi tama ang pagkakapiting eh so ayan titingnan niyo itong barrel link niyo ito yung barrel link ito pag hindi tama yan ay magkakamiron kayo ng problema okay at pag hindi pag hindi tama ang pagka-setting niyan dito sa kanyang uh, sa kanyang barrel dapat yang setting na setting na ganyan. So, yung pagpipiting ang importante dyan. And, at inyong uh, uh, itama yan. Pag hindi nyo tinama, talagang mahirap tanggalin yan. Okay, ang isa ko pang nakikita dyan, eh dito. Ito, pag yan ikinabit ninyo dito, ah, eh, baka yan ay may ano dito, yung may parang lug lugong o parang lusong na ano eh ma mahirap mahirap din yung ilabas yan pag uh, yung iba kasi may parang lusong na dito yung may butas na dito eh ang nangyayari niyan yung plunger na yon ay nakalubog nakabaon so mahirap ilabas okay halimbawa tama yung ating barreling mahirap ilabas yan So, ang gagawin ninyo, kung yan ay may parang uh, lusong dito, yung lubak, sa um, salitang kalsada, may lubak dito, nakalubog yung inyong ano, plunger dyan, eh mahirap ninyong tanggalin kasi nga nakalubog dyan yung plunger, forsado yung plunger ninyo. So, i-rebuild ninyo yan, paano yan, paiputan ninyo ng welding. Mas so, maganda kung tig-weld o mig-weld ang gagamitin ninyo kasi maliit lang yun, tuldok lang. O, tapos papantayin ninyo. Yun ang isa ko pang nakikita dyan. At uh, ang isa ko pang hindi na ang isa ko pang nakikita dyan, ay baka itong, baka itong, uh, ano dito, kasi dumadaan ito, dumadaan yan dyan, baka sumasabit yan dyan, ito, to Yan you know, o, sumasabit yan dyan. So, ang gagawin ninyo, ay isusukat ninyo, pipiting ninyo, tanggalin na natin ang baril. So, ipipitingnan ninyo yung ganyan. Titingnan ninyo. Yan, o. Oh. Pag nakatapat yan dyan, titingnan ninyo. Kung uh, pag ikinabit itong, uh, pag ikinabit natin itong, pag ikinabit natin itong kanyang slide stop, yan, o. Oh. Pag ikinabit natin itong isang, isang slide stop, eh titingnan natin kung ito titingnan natin pipindutin ko dito sa kabila yan o oh. yun pipindutin natin dito sa kabila titingnan lang natin kung sakto ba siya nadadaan doon. ayun o oh. sakto siya nadadaan dun yun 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 tingnan ninyo yun ha sakto siya nadadaan doon. baka sumasabit siya dun okay baka sumasabit siya dun yan ang mga titingnan ninyo yung mga pagpipiting na yan. Maliit na bagay pero makakatulong sa inyo. So is ito, titingnan ninyo, barrel link. At uh, titingnan din niyo ang pagkapiting ng ano. Pagkapiting ng uh, ng uh, ito, isa isa pa to. Kasi napakadali niyan eh. Uh, pipindutin lang niyo ito, lalabas na yan eh. Basta eh, nakatapat lang yun doon. So yan. At titingnan din niyo pag ka pag nakalagay yung ano dito. Pag nakaupo dito yung barrel, 'yan. Tingnan niyo yung butas. Oh, yung wa, walang slide kung yan ba ay full moon. Ayano, nakita niyo yung butas oh. Ha? Baliwan, itatapat ko sa puti. Ayano. 'Yan. Yung butas na yun full moon, hindi man nakahap moon 'yan ha. Ayano. So 'yun ang uh, titingnan mo. At isa pa, titinan mo kung ito'y tuwid. <laughs> kung ito'y tuwid, kung yan ay kilo, ay natural, mahirapan ka dyan. Mahirap tanggalin yan pag yan ay kilo. Dapat yan ay tuwid. Okay. Kung yan ay may carb, at titingnan mo rin, kung ito ay wala bang uh, yung lu lubag, yung ligong-ligong na ganun. Baka ito naman ay nagkamero na ng liig-liig. May hirap yan, sumasabit yan. So ayan, uh, simpleng ano, simpleng simpleng problema pero mapakaraming ano, mapakaraming bagay na eh, dapat mong i Okay Sa, sana nasagot ko ng maayos. O tumama yung ating sagot. So, yun lang ang kaya kong sagutin dyan. At kung may alam pa kayo na hindi ko nasabi, nakamakalimutin uh, na si Lulo, maaaring kulang yung ating kaalaman, eh, please comment below. Dapat lang nasa topic yung ating ano. Ako yung nagpapasalamat sa mga nagko-comment nang tama. Okay, pero kung wala na sa topic yung ano, hindi ko ano, hindi ko hindi ko binibigyan ng pansin. pansin niyo yung iba kong comment may thumbs up. Correct. At yan ay binabasa ko sa ating uh, live pag Friday. Binabasa ko yung mga comment niyo at siya sasang natin yan. Okay yan, ito ang inyong pinaparamdam sa Naka 10 minutes na tayo. At uh, sana may natutunan kayo sa maliit kong kalaman at nakatulong tayo sa ating mga viewers, sa inyong mga problema. Hanggang sa muling uh, pagbibidyo natin, uh, kung sa tingin ninyo ay uh, hindi tumamay aking sagot, itanong ulit ninyo. Minsan malabo yung mga ano, hindi ko maintindihan yung mga... Yung mga tanong na hindi ko nasasagot, nalalabuan ako. Ulitin ninyo. Uh, dagdagan ninyo ng explanation. Libre naman yung space dyan. At pagtsatsagaan kong basahin. Okay, yung mga tanong kasi na iba ay kulang, hindi ko maintindihan, may mga words na... At sige niyo, misang kasi pag pindot natin na nababago yung word, ay kukurikin ninyo at i-edit ninyo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli, ito ang inyong Pinoy Params Instructor. Sana nakatulong tayo. Hanggang sa muli natin videos at mag-iwan ako sa inyo ng katagang God bless us all and thank you very much.